Good morning, good afternoon, good evening, or kung anong oras mo man napanood ang video na to. Yes, channel nga pala. Welcome sa aking munting channel. Sa video na to, tuturuan naman kita step by step kung paano ba ang pag-open ng BPI Savings Account online. Wala nang madaming paligoy-ligoy, umpisa na natin. Ano ba ang mga kailangan? Tatlo lang po ang kailangan mo. Ang iyong active mobile number, active email address, at valid ID. Una, punta ka sa iyong Google Play Store kung naka-Android ka at sa App Store naman kung naka-iOS ka. Tapos, search mo ang BPI at install mo yon. Kapag na-install mo na, open mo na ang app at click mo ang Next. Click mo ang Get Started. Mapupunta ka sa ganitong page. Click mo lang yung Open a Bank Account Now. Click mo yung I Understand. Click mo yung Continue. Dito, piliin mo yung Valid ID na gagamitin mo. Sa tutorial na to, gagamitin ko ang aking Postal ID. Click Postal ID and Continue. Are you a Filipino citizen who is at least 18 years old with a permanent Philippine address? Click Yes and Confirm. Scroll down mo siya, tapos click mo yung box sa kaliwa at Allow. Dito, ibibigay mo na ang iyong active mobile number, active email address, at sasagutan mo lang yung MAT sa ilalim. Kapag okay na, click mo na yung Next. Sa step na to, dito mo na i-verify ang iyong mobile number. Click mo lang yung OK, Send It. Tapos, may matatanggap ka na 6-digit code sa iyong mobile number at iyon ang ilalagay mo sa 6 boxes na to. Okay? May natanggap na akong code, kaya ilalagay ko na ito. Click Confirm. Dito, makikita mo na ang initial deposit niya ay 1 piso, 0 maintaining balance, at ang minimum balance to earn interest ay 5,000 pesos. Click Continue. Tapos, mapupunta ka na sa Terms and Conditions. Pwede mo basahin yan lahat. Sa tutorial na to, hindi ko na babasahin kasi masyadong mahaba, kaya scroll down ko na lang at click yung box sa kaliwa at click I agree. Sa step na to, ipoprovide mo na ang iyong details, ang iyong first name at last name. Optional naman yung middle name at suffix. Tapos, ilalagay mo na din ang pangalan ng iyong nanay sa pagkadalaga. Tapos, click continue. Sa step na to, ipoprovide mo na ang iyong detalye ng iyong kapanganakan, kung kailan at kung saan ka pinanganak. Tapos, click Continue. Sunod ay ang Identity Verification na. Click mo lang yung Verify Identification. Tapos, click mo yung Valid ID na meron ka. Sa tutorial na to, yung Postal ID ang gagamitin ko. Tapos, click Confirm. Hindi makita sa screen recording, pero after mo maklik ang confirm, mag-open ang iyong camera at kukunan mo ng litrato ang iyong ID kabilaan. Tapos after mo ma-upload ang ID, ay kailangan mo mag-selfie. After mo ma-submit, mapupunta ka sa bangka na ito. Hintayin mo lang na matapos ang proseso. Tapos, mapupunta ka na sa ganitong page. Click mo lang yung Add Your Details. Piliin mo lang yung gender mo, tapos ang i-click mo ang Confirm and Continue. Piliin mo lang ang marital status mo, tapos click mo ang Confirm and Continue. Sa step na to, ipoprovide mo na ang iyong complete address. Kapag nilagay mo na, click mo lang ulit ang Confirm and Continue. Sa step na to, ipoprovide mo naman ang iyong source of income.
click mo lang yung source of income, tapos kung empleyado ka, piliin mo lang yung salary. Tapos ang iyong employer at kung ano ang iyong trabaho. Pati na din sa kung ano ang nature of business ng pinagtatrabahuan mo. Pagkatapos, click mo lang ulit ang confirm and continue. You're almost there. Click mo yung review application. Sa step na to, dito muna i-double check kung tama ba ang lahat ng details na nailagay mo. If may napansin kang mali, pwede mo pa itong ma-edit. Click mo lang yung edit sa right side at ma-edit mo na ang kailangan mong baguhin. Kapag okay naman ang lahat, click mo na yung confirm. Sa step na to, gagawa ka na ng iyong username at password. Itong details ang gagamitin mo kapag magla-login ka na sa iyong BPA account, kaya make sure na hindi mo ito makakalimutan. Sundan mo lang yung instructions dito sa paggawa ng username at password. Sa username, 6 to 12 characters na combination ng letters at number. Sa paggawa naman ng password, huwag din yung mabilis mahulaan tulad ng iyong birth date. After mo makagawa, click mo na ang confirm. Tapos, hintay mo lang na matapos ang proseso. Alright, that's it. Mayroon ka ng BPI account number. Click mo yung how to fund your account. Para makapaglagay ng funds sa iyong new BPI account, pwede ka mag-deposit sa any BPI branch na pinakamalapit sa iyo or BPI cash acceptance machine. Pwede ka mag-transfer ng fund mula sa ibang bangko patungo sa iyong BPI account gamit ang InstaPay or PisoNet. Click mo ang Go to Login. Ilagay mo lang ang iyong username at password at click Login. Sa unang login mo, need mong i-register ang iyong device. Click mo yung Begin. Click mo lang ito at click Continue. Click Yes, this is my number. Click Send SMS. Click Allow. Click Allow. Click Activate Mobile Key. Para sa sunod na login mo, pwede yung PIN na lang ng iyong cellphone ang gamitin mo or ang iyong fingerprint. Click Activate. Click Allow. Tapos, enter mo yung PIN ng iyong cellphone. To make sure it's you, we'll ask for an OTP. Click OK. Click Yes, send me a code. Tapos, may matatanggap pang 6-digit na code na ilalagay mo dito sa 6 na boxes. Do you want to use biometrics? Click Yes, enable biometrics. Click mo yung back. Tapos, need mo ilagay ang iyong password para ma-enable ang iyong biometrics. That's it! Nakapag-login na tayo sa bagong BPI account. Thank you for watching. Sana makatulong itong video sa iyo sa pag-open mo ng savings account sa BPI. Sa sunod na video tutorial ko, tuturuan naman kita kung paano ang pag-request ng new BPI ATM card. Kaya kung bago ka sa aking channel, make sure to subscribe at click mo na din ang notification bell para maging updated ka sa mga bagong uploads ko. Bye-bye!